Hello mga kabusing. Hello mga kabusing. Sa araw na to kabusing, magluluto tayo ng Basoy. Basoy Bisaya. So, kabusing style ito. Pakita namin ng Ito yung pagkain sa probinsya pag may pista, pag may katay ng umaga, basoy agad yung maunang maluto. Oh. Basoy na ta. Alright, papakita namin ng ingredients mga kabusing. Okay. Ito na pala ang ingredients natin mga kabusing. Siyempre, karne ng baboy, tsaka tugo, Dugo. tanglad, luya, at sibuyas, bawang, sili, pork cubes. Wow, magic! Siyempre, asin, patis, suka, pamintang dahon, pamintang buo, at pamintang durog. Yan lang mga kabusing. Simple lang yung mga ingredients na yan. Makikita talaga sa kusina natin. Where the moon and water meet, somewhere close to harmony. Mga kabusing, igisa muna natin yung karne. Higis ba? Higis. Kung sa Bisaya ba, higis. Calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, tell me Magasin muna yung mantika. so come and fly, come and fly, come and fly away with me. Tawag nito sa amin, basoy. Sa probinsya, basoy. We'll make it, Kabusing, kain ko kayo nito mga kabusing. we're soaring, Basoy. So, hintayin lang natin kabusing na lalabas yung mantika niya. Alright. Mga kabusing, lagyan natin ng magic sarap para may timpla na yung karne natin. At saka patis. Haluin. something's gonna bring a change. Chinese we are meant to take. Kunting ginisa mix. Okay na. Busing, ito na busing oh. Malapit na. Iba na yung kulay, di ba? So, hintayin natin ng konting-konti pa. Right? Kabusing, lagyan na natin ng bawang. Lagyan natin yung mix. Tsaka sibuyas at saka luya. Mix na lang natin. Yan sila. Labasin naman natin mga aroma mga kabusing. Ayan mga kabusing. Buhaw na siya mga kabusing. Lagyan natin ng pamintang dahon mga kabusing. Amoy niyo mga kabusing. At rosemary mga kabusing.
saka pamintang liso. At saka pamintang dulog. At saka tanglad mga kabusing. Sili. At saka beef cubes. At lagyan pala natin ng konting suka yung dugo natin mga kabusing. Konti lang. Yan lang mga kabusing. I-mix natin, i-mix. Saka ihalo na natin dito. Ito yung basoy mga kabusing. Yung tawag sa amin, basoy. Kabusing oh. Ayos ba yan mga kabusing? Yan lang muna natin na magpulo mga kabusing. Abangan daw natin mamaya kabusing pag kumulo na. Right? 5 minutes later. Mga basoy. Kabusing ba? Ano? Natin. Ayan. Saktan ba timpla? Ano? Okay kayo? Ano eh? Kumatang ang tubig na Dilawan na to kabusing. No? Oh. Uy. Kami kayo. Naputok kayo kabusing. Hindi natin ang asin mga kabusing. Kunti lang. Naputok kabusing oh. Ano? Ito ang basoy sa amin. Pwede daw yan mga 10 kabusing. minutes mga kabusing. Alam niyo na. Ito, buta. Bango ng tanglad kabusing ba? Oh. 10 minutes mga kabusing. Alam niyo na yung kasunod niyan. Wow. Abangan natin mga kabusing. A few moments later. Ng mga kabusing. Ayun oh. Alam niyo na. Tsapa na. Yung onion rings mga kabusing, optional lang yun. Kaya hindi namin nilagyan. Ayun oh. Kita nyo? Ayos na kabusing. Chap-chapa na.